Yung banana cake dapat. Oh, may milk pa oh. Kunin mo yan, Pai? Magkano binayad mo, Pai? Hindi yung ibig mo sabihin yung binayad mo doon sa palinis mo ba? Ha?
Pero hindi naman siya nagkukupan. Pagtanggalan na nga yung ano, hindi ko nagkukupan. Uuwi na naman si Ate Tuya, kahagilan. Basta, ako ba kasi ka na NGO 合作過後咧，發覺而家有好多嘅即時幫到佢哋後續嘅管理啦，都係有個痛點喺度嘅，就係冇辦法去遙距咁樣去睇到唔同植物區嘅狀況。咁而每一次往返唔同植物區咧，都需要好多嘅人力、物力同埋時間啦。咁所以我哋就開始研發咗呢一個 system， 主要係針對郊區順豐收林圖同埋傳輸數據嘅呢一個痛點啊進行攻克啦。咁最後尾就係點咗入咗一個硬件同埋軟件啦，就可以配合到喺唔同好似郊區呢啲有需要嘅地方去進行熟悉嘅生產。ka na naging doktora. Okay.
advanced IoT system，就令佢可以喺極低能耗嘅情況下進行數據收集同埋傳輸嘅。其次咧就係呢一個機器咧本身有一塊太陽能板啦，咁就令到佢可以喺唔使叉電嘅情況下啦，都可以係教佢自己嘅運作㗎嘛。好，另一邊我哋嘅 software 咧，除咗可以睇到數據同埋俾到即時嘅 feedback 之外啦，我哋之後咧都會融入一個AI agent 嘅 features，咁就係可以即時同我哋用戶有個對話啦。咁佢就可以問翻個 AI agent 究竟而家呢個種植情況點樣咧？有冇一啲 feedback AI 可以俾到我哋咧？同時間就係呢啲數據啦，就可以係俾個 AI agent 佢哋去 feedback 翻一啲 ESG 上面嘅係 matrix。Candy 佢哋嘅 product 咧，咁其實就因為佢透過一啲嘅網絡啦，咁樣就可以咧已經可以偵測到土壤入邊嘅數據，例如係氮啊、磷啊、鉀嘅一啲比例啦，喺農夫嘅工作量之外啦，咁其實咧亦都可以咧將佢哋嘅裝置咧融入喺我哋嘅教育活動上面。其實由當初阿 Candy 佢哋一介紹佢哋呢個 product 俾我哋認識嘅時候咧，我哋都覺得幾好，因為首先佢哋係一個好細嘅 size， 即係唔會話佔我哋農地一個好大嘅範圍啦。第二佢哋嗰個操作係非常之容易，咁變咗咧，除咗年青人操作一定冇問題，就算 even 我哋嘅農夫佢哋去點樣擺位啊，點樣去用啊，咁其實佢哋都唔會係一個太難嘅操作。咁城市創科大挑戰咗我哋嘅 project 其實有非常之大嘅幫助嘅。喺過去一年啦，喺我哋得獎之後啦，咁有一個funding去支持我哋去做將來嘅 R&D 啦，以及一個small scale 嘅 production， 咁就幫我哋將我哋嘅原型一步一步嘅改善同改良啦，先有而家最後呢個 version。咁除此之外咧，我哋都有機會喺呢個 program 度去接觸到唔同嘅 NGOs 啦，咁都非常之榮幸，佢哋肯俾機會我哋去試用我哋嘅呢個產品。咁未來呢一年啦，我哋希望可以 explore 我哋呢個 solution 我嘅應用場景啦，就包括喺青葉賽馬會有機農莊嘅一個 farming 嘅設計量。除此之外咧，我哋希望可以加入 AI 嘅元素啦，令到就算冇種植或者係環保 background 嘅人都可以明白究竟 reforestation 同埋環境保育係點樣嘅一回事咧。最後就係希望我哋嘅呢個 solution 就係可以幫到 NGOs 啦、corporate 啦同埋唔同 stakeholder 去 visualize 同埋去令到佢哋嘅 ESG impact 變得可持續。
Thank you.
Ito na rin kasi yung nagkaya noon dati. Ay ipatay ko na ito'y talagang lugar. Oray mami siya. Wala na nagibaro na isang sarila. Pagkukuhan ka na lang, yung nila iniiwan. Nagkabalik ka, at ikot ka ano ka, siya na ano ka. Awan balik pa sa atin. Di manong kalimutin, di manang ang trabaho ay ipayong-iyong pa. Lalamay, pagay, oray lang ang lamay.
hari Kagumpan ng baro Muray kami isang Dodi ng pangkukwan Ay ipapay ko Dahil ko'y alakan baro Muray kami isang Inipan na rin Imanong sakit ko Imanong sakit trabaho Ay Wala daw pala doon luto kasi na meron. Yung taga ano, Macau. Ay, oo nga, mag-ferry kami punta dyan pag nanalo ulit.
sikuan na to dito. Uy, wala na silang ibang mapuntahan. Oo nga, mga naglalaro. Sapatos ko, napagtsatsagaan pa kahit butas mo yan. Malandi siguro ito. Hindi ako uuwi pag sinabi nila yung traffic dito na uuwi ako ng hindi naman sa araw.
Bibili ako ng isang barat ng ganito. Hindi kami bumibili ng ganito. Ito lang. Pagkakalis ko, wala na. May 50 na pinapagod ko galing ng dito. Kasi pag off nila natin, hindi naman yun ang vocalist sa akin. Bababa lang siya. Ang naglabas na yun, nandiyan na kita alam. Kapag bang ang live na alaala mo. Ano naman nakapag-face na tayo doon? Kung siguro ako binitiyan, hindi ko na matagal ka na rin. Hindi niya alam yung may sensor.
yung dulo naman pataas, pero ano pa rin, yuyupit pa din, kukuha na kami sa doon. Talagang pangpatak din yung mga
tatlong ano na ako din yan. Huwag mo nang patayin. Magre-ready lang tayo. Video ko na pala ata to. Video ko na ata itong naririnig. Matapos din, oh, nag-play ako ng mga video ng isang ano. Hindi natapos din yung tuntog. Nag-replay ng mga kakakusa. Sa Sunday, ito naman ano natin. Saan? Hindi pa tayo nakarating doon. Hindi. Kasi sipuli tayo ng tamang lalakad. Kundi sasakay tayo dyan, ha? Sasakay tayo ng ferry. Nagkaroon ng lasa nila ng asukal. Nabulol kami dun sa aming baso. Binili na kami. Dahil 20 lang yun sa iyo. Sa amin 30. Alin kayang jacket ang tinanggalan nila ng bag? Nakita ko doon sa ano, washing. May drawer doon sa washing. Ay, hindi na ako. Ha? Muna ang kukuha. Hindi ba? O pang ano din yun sa lamig. Bag. Isa ka makakawakan mo na lamang natin. Bag? Sa ano yun ba? O, yung pang ano ng init. Mura na ito tag 10, diba? Isang gamit. Ganda na yan. Sa ano din meron? Doon sa amin, sa mga marketplace. Meron na sa 40 ang ano eh. Ilan ko natin yun? Ilan ka? $8, ano, 8 pesos din ata yun. Pero yung pwede yung ano, paggabihan, 28 ka lang. Paggabi. Parang ganito din, dalawang box. Isang isa. Mura-mura na, mahaba nga lang yun. Pero okay naman ang size niya. Pangalawa siya sa ano. Dapat na yan. Walang design. Pero sa tingin ko ano yun, bad naman tong ano eh, kasi sa ano eh. Doon nga sa simbahan. Absorbent naman siya, hindi tulad dito. Bibili ko yung napakalaki. Liling sa pante. Okay na oh. Kailangan ko pagpila ko ng tubig. Kaya maganda lang sa amin. Hindi gusto kong bilhin na lang. Oo nga, doon sa lang sa ilalim ng hindi ako.
dami. Nakyat ka pa ng bundok. Oh, shit. Tawad mo na lang. Dito ako na sa market. Sabihin mo na. Ang gulo, hindi ako pinunta. Sinabi niya din, nag-ano kayo ng ano, sa linggungan kakainan? Yung... Ay, tanong, ay marami pa. Set, ano, sabi nila? Hindi yan bibigyan ng ano eh, nasa sentro pa naman. Wow, dahil doon. Doon ang trip niya eh. Gusto niyang kumain ng ano. Diba? Yun nga daw, sabi ko, pizza eh. Ano? Mati nga ba tayo doon? Kasi kami naliliit ng piraso. Ayan na, 1 hour na, magbabay na tayo.